Hi guys! So ngayon ay nandito kami sa isang restaurant. Toreko sushi, noodle, and rice. So we will take our dinner after a long day of working. So I'm with my friends here. Still here in Indonesia, Jakarta. So ito yung itsura ng kanilang mall. This is Festival Mall. Festival Mall pala ito. Ayan, ito yung kanilang loob. So may mga kainan. So dahil ito ay Muslim country, so mapapansin nyo, karamihan ng kanilang mga babae ay nakasuot ng mga veil, no? Belo. Kasi nga mga Muslim sila. At bihira ang pork na pagkain dahil Muslim country. So more on chicken at saka fish and vegetable. Bibihira ang babi. Ayan guys. So mamaya ipapakita ko kung anong klase yung pagkain na in-order namin, ha? So stay put lang kayo dyan. Mamaya papakita ko sa video na to. See you guys around. Bye-bye. So hi guys, ito nga pala yung chicken katsu. Ayan, ito yung kanilang pagkain dito. Chicken katsu, some lemon tea. Ito yung some lemon tea. And ramen. Kukunin ko na to Ano ba sa'yo, Big? Yan. May kutsara ba ba? Ito yung mga pagkain namin. Video ka? Tapos yung isa pusit. Picture. Ang sarap. So ayun, nasasarapan yung kasama ko sa pagkain. So ito yung mga orders namin guys. Thank you. This is mine. So ito naman guys yung order ko. Ayan. This is my dinner for tonight. Ayan. It's Nico ramen. Miso soup. So titikman natin kung masarap siya. So, dalawa yung Kalau misalnya mungkin di semangat datang. Masarap siya. Medyo maasim lang. Pero dahil love ko yung noodles, okay to sa akin. So kakain muna ako. Gua nggak mau Kasi yung mga kasama ko, meron na din silang order. So kakain muna kami. Bye guys. Bye-bye. Matcha? wasabi. Horseradish. Tapos lagyan mo ng soy, no? Soya. Nasubukan namin yan. Merong nagdala sa amin na yung tuna galing Cagayan de Oro. What is this? Basta inihaw lang namin sandali. Tapos sinawsaw ng horseradish at saka sarap. Tuna na fresh? Sarap. Ilang sabaw na to? Pwede kang mag-request, dalhin mo lang yan doon yung bowl. Yung sa Pilipinas. Doon sa counter. Yan, limited soup ba to? Pila ka. Pinagdagan mo na lang ng tubig. But Bulat mo oregano. charge of other companies.
Good. Ang dami namang na-order. Ay, kanin. Seaweed na, di ba? Was wrapped in seaweed. But this one is rice, no? I'll try this one. Okay? Sige na. Hindi yan. Sa'yo yan. Yung nasa gitna doon, pakilagay niya. Hindi yung Siapa? isa. Ayan, ilagay niya. Sama siapa yang datang? Siapa yang kira-kira datang? Kamu. Thank you. Oh gitu. Pokoknya tolong pastikan jangan orang yang nggak ngerti. May kanin din pala. Ini malah makna ini ya kalau saya ngerti ya. Karena orang yang duduk yang di Japanese Resto nah terus kedua gini, yang kedua gini. Ya udah berarti kita perlu si Ano yung salita na crispy? coba hubungin lah ya. Di ba na Ini gue naman? udah WA kali kan sebetulnya. Dua-duanya udah gue WA. Yung salita ni Gue crispy. forward WA-nya gue kan lo. Di ba na naman? Talaga? Bahasa? Hindi. Banyak kali anak muda. Banyak kali anak muda. Ya udah pastikan dulu lah. Ini. Anong ginawa mo sa lemon? Inispusan mo, kinain mo. Nanti gue sisi lagi dulu ya. Ah iya. Oh ya. Kalaya. Pahit. Tingnan mo yan. Wow. Try mo. Ang bata naman hindi. Ongoing pa rin siya. Magpusa ka ng space. Magpusa ka ng space. Hindi, sige lang. Bakit? Hindi. Ah, sa video? I-video mo lang mo. Hindi, okay lang. Kunti lang naman. Ano ba yan? Nagagalit na si John. Wow. Too much? Yes. Grabe, ang dami nilang in-order guys sa pagkain. So, hindi na namin alam kung paano ubusin to, pero ito-try namin. Cut ko muna guys, kakain muna kami ha, para ma-enjoy ko yung moment. See you around, bye-bye. Hindi accepted. Dapat ma-cheese mo. Eh yung ano, yung tunggo. Ganun din. Sa Muslim ano. O baka hindi natin alam, yung mga nakabelo, ano pala? Tapos alam mo parang mas maraming sa Kuala Lumpur ang mga Pilipino. Kahit yung nagtitinda ng mga ganyan, tuklasang ko mga Pilipino din. Oo. Yung receptionist sa hotel, Pilipino. Parang ganyan. Kaya parang hindi ka masyadong maninibago kasi may maririnig ka na nagsasalita ng Pilipino. Kamukha silang Pilipino. Oo. Yung FR ko ba ng synergy?
tayo ng bago sa kanila. Siguro ano natin sila. Kasi nagtatawa siya. Ano yun na sila? Ngayon kung ano. Kung nasa na daw. Na kay Daniel na Hindi yun. naman natin mabalik. Na kay Daniel na. Yung FR ba? Na kay Daniel at Kisila. Kung ano lang, sabihan natin si Christina i-send niya sa kanya. Kasi chinek nila yan eh. Kaya yung mga corrections, andyan na. Nag-check na ko ba nila yung FR? Yung mga resibo natin. Tapos sama sila. Kahapon pa. Kahapon synergy. Di ba bago tayo na... Octopus. Hindi ko maalala kung nung nag-lunch tayo, lunch or dinner, sabi nila na parang malapit matapos. Hindi no octopus. Maybe you're on one. Para maano na tayo, tapos na tayo makauwi rin. Which one? Guys, this is baby octopus. Is octopus not an endangered animal? Sarap. Not endangered? Octopus? Yeah? Not yet endangered? Grabe, binigyan tayo ng tubig na 6 na bote. Humingi kasi siya eh. Humingi ako. Dapat humingi yan. Kaya Pag nakikita niyo yung naglilinis sa labas, bigyan. humingi na kayo. Yung kape na hiningi ko, kumuha pa si Brian. Pero ang tapang ng Brian. Octopus pa pala yan. Ang tapang ng kape na hiningi ko. Oo nga, Nescafe. Hindi, nagulat ako, ba't hindi kopi ko? Di ba dito mong galing yun? Brian, dapat isaw-saw mo yan sa yung horseradish na may soy. Gusto mo ang sayo. Daw. Mas masarap kung isaw-saw niyo sa wasabi na may soy. Ay, nakain ko na. Oo, di ko ako ulit, pero isaw-saw mo. Labas mo muna. Yun ang may masabi. Wala. Masarap pag lagyan mo ng ano, lemon. Then you put lemon here and then Ay, naku, wag na. Ang dami-dami mga ano. Wag na. Hindi, para matikman mo yung buo. Ano, Erolo. Di natikman mo na yung tunay. Parang ano, alcampor. Di ba yan? Ang ganda-ganda ng ano ko, panlasa ko ngayon. nasira. Ano ba to? Biktima ba to? Masarap. Buhay ka pa? Wala ka namang panlasa talaga? Guys, so wasabi. Wala akong masabi. Pangsipa yan eh. Kumanlasa. Diba? Hindi, dapat may combine kasi ng soy. Tapos isaw-saw mo yung ganyan bago mo kainin. Yun. Parang alcampor. Hindi akampur yan. Kanipa yan eh. Biglang sisipain yan. Tama? Pero nawawala din naman. Kita rin akong ganito. Parang ganun. Green tea ba?